Anya oras ti flight mo no bigat ha? Alas 10. So masapon alas 10 ata ko so masapa ako sa airport. Nagsapa kamat gayam ay naman gay bag mo ta kita akno inalam nga amin ay naman. I-check ko na ang problema mayaton na ipak ko amin. Haan kita aklang kasi ada tinalipatam idilas. Naipak ko nga ron amin, i-check na pa ilang. Naipak nga ron dun. Yung kangag alam gay passport mo din nga to. Check commander. Idilas na gagawin. Barep, okay, ada nga amin, ada. Dito eh. Bakit? I-explain mo man dito eh. Bakit nga agi-awit ka kasi? Ay, data para kanyang kumaraytang ta kuha na-mix gayam dita. Surprise ko kumakanyang. Hang ka nga naulbud lakay. Han nga para kanyak dito kasi han nga kastoy ti capsize ko. Nagdaktil ni? Apay kasta ka daktil ti capsize ko? Ay, han at Sino ti ako. pagitadan dito? Han, para kami ko kumaraytang kumilanang ko. Pakandanan ko. Nanang mo. My gosh, man. Aglastog kalagaro doon. Dehan pa lang nga kapapati. Ni nanang mo, ti agusar ti kastoy. Manutawan ni mamam. Diyos ko, ada pa iti tibak nga pante. Nga barbaro. Kani, mama, ito. Agtibak ni mamam. Aray tawagak ni mamam tatahan ng tibtibak niya. Ata, di ba ka na gusuin? Baka kahit na nga, baka makahit na rekta. Aglas-las to ba? Amot dayta. Amo mat nga hindi ayak di ba? Awan ti agaw awi. I-cancel mo dayta plane ticket mo. Tawan ti agaw awi. Ulbud. I-cancel mo daytan. Ta baka damdama tumayab dayta bird mo. Uray awan wings na. Kaslangot nga bird. Kaslang nga worm. Worm.